sa mall, guys. Watch kami ng movie with Praline and Justin. Kaya na kami kasi 8 p.m. pa, no? 8 p.m. pa yung movie namin, guys. So, meron na kaming ito, orange. So, dapat meron kami niyan. Proof of vaccination para makapasok kami dito, guys. So, order lang kami ng boneless, ano to, boss? Popcorn. Popcorn chicken. Chicken kay boss. Yan ang order namin, guys, kasi wala pa kaming dinner. May potato corner pala dyan, guys. So, potato corner. Popcorn na! Grabe na. Movie time! Ito na mo. Hi, Just! Nood kami ng Eternals Saturday night. Kakuan ba? Kakuan ba? Asa na ta? Down to your left? Ano sige mo? Hindi mo good? Asa na ako ba guys? Ana, 10 to 12. Ito mo siya sa ta. Nakasiyar na. CR. Popcorn. Papopcorn naman. Boss! 10. Ano scream? No? Tingin scream. No? Scream ito. Ganon. 10 to 12. 7. 7. Here we go. Hi, guys. Uy, us. I can leave them. Dami. Kayo na kayo mga kagusini ba? Puti na. Kala ko talaga ano ba? Sabi na kung ano ba? Chicken boss na lang. Ano na? Tapos na. Tapos na ang Eternals. Ban ka ang part 2 ato? Sige ito kung Captain Jack Sparrow. Huh? Ano? Saan sila yun? Ano na? Tuog na. Sila kabok sila yun niya. Ambot ni Besh. Besh, pila sila yun diya? Pila kabukang sila yun diya? Kanina may nakuha ko isa. Huwag yun. Namihiway ka, Besh. May nakunan ako isa. Ako yun nakig mga ano oh. Kaya kay mga taga-sino, mga puti. Ano? Tapos kumakatawa kami English. So what that? Nandito sa kanka, hahabang ay. Mga susunod na mga kung saan si Bossing mag sa third floor man itong mga Louis Vuitton. Ay, ganito. Ito lang sa ubos ng lines. Louis Vuitton. Adidas. Again siya ng brand nila. Ang dilig. Lacoste. Ha? Again siya ng brand nila. Ang dilig. O gani? Ang dilig. Ang brand nila. Gusto nga lang roots lang. No, wala sa Pilipinas. Roots? Okay kasi pag roots. Besh, iba naka-okay pag roots? Cha-roots? Okay. St. Laurent. Aking car, nakapark pa. Maligo ka pa mamaya mo. Hey, punas lang, oy. So, Gucci. Tiffany & Co. Nag-duty ka pa mamaya? Besh, ano ko lang mga coach. Ba? Sa course. Sana all. Michael Kors. Sasakyan ko. Hindi lang. Saan tayo baba? Michael Kors.
Ha? Buy ka na ng car beshi. Last lang namin. Next week, bye. Dito pa, uy. Mickey's Secret. Victoria's Secret. Mickey's Secret. What's your secret? Maligo araw-araw. Puti guys, galing. Besh, Bawal mga puti ayaw maligo. Bawal mag-say. Ano sekreto mo, Jess? Jess, Sikreto, gawin. ekonbi, okay ba? Ewan ko ba siya? So first, walang attempt. Ugba ako magtuon. Hirap siya mag-exam. This is good. Exam. Quiz. Quiz boss. Gusto mo quiz boss? Ogma mag-CMIS. Na, kung siya ang mag-quiz, sa una rin ng uli. Tikat yung legs. Ayaw ko na mag-aral, Besh. Ani, hindi mo maligo. Besakyan mo na ba? Sakay na. Tikat siya yung legs. Nag-dry na akong skin, no? Gusto ba kasi di mo mag-dry? Oh. Pang first na ko kay grabe gid akong samad-samad. Nag-dry na. Kaya nag-dry man. I-basket dyan. Tapos panik ko ba? Panik ka, boss? Diba kayo ma-open yung likod, no? Gani, tapos hindi na nakasulod niya. Iniinit din na matay. Okay, matay. Oh, ready? Winter is real. Pero buti nakalat ka ng open doors. Isa-isa. Pasko na din eh, oh. Tinuot gid ka Christmas tree. Number 4. Kaya boss, tinuot gid nga Christmas tree. Dito sa ako na nalabi na ko ilang minil lapit kay. Ako kayo na ko nilagay ng Christmas tree. Oh. 7 downtown ka, di ba? May, yung sa... Ano mo siguro magkawid, no? Pili, buang ka. Napalay kalit og kusog. You'll never know. Unsa oras sa iba na? May mga badlongon. Bye. At 4 kapilano na. Hindi ko na akong ticket. Pakita na. 11:43 na ng gabi. Sana yun nga. Hanang kakaano lang sa bus. Kababa. Kabababa. Kakababa lang namin sa bus. Sa bus. Ano siya boarding house? Kaya naman siya per... Ay, mga lipuran na. Ano? It's -1 lang ngayon guys. So, carry lang ang ating lamig. Ating lamig talaga. Woo! Hindi tayo magkita. Ngit-ngit ng ngit-ngit. Oh. Sensor to. Nag-light ba siya pang naitapa? Gabing-gabi na. Tulog niyo po siguro Spiral. Spiral, tulog niyo. Sabak ka? Hayag lagi kayo diri sa ila. Nagsugla. Yung apartment na gasog alas. Gani. Solar sige amit. Murag. Sa to, oh. Luoy na kayo mga trees, oh. Mandi dahon. Ang Mga trees. pag-spray. Pag ananin mo ba na yung kanto.
Pag-spring ay ang mga. Ang kanto diri kay dili itong puti. Sabay. Puti ang kanto diri. Tapos dili sigarilyo, marijuana. Funny. Kumot. Typical house. House mo na. Bahay na tayo guys. So, hilamos na tayo. Sa mga nagtatanong kung ano yung ano ko, wala guys. Ano lang. Ito lang. Minsan ito yung gamit ko. St. Ites. Panginis ng mukha. Wait lang. Aksaya ka ng tubig, kiray. Dami ko rin ng ating pimples. Hindi yung pimples na pala, scars lang yan. Pero hindi pa siya, ayaw pa rin niya mawala sa buhay ko. Ay, kailan mag-expiration? Bakit mabaho siya? Wait lang, pwede. 1820? Cause we be on a tough love. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on a tough love. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on a tough love. Cause we be on a tough love. Oh, we feeling so high. Ito, pag nag-make up, ito yung gamit ko muna first. Shape lang naman ito. Cause we be on a tough love. Nahiya na naman tayo sa skincare kasi hindi na same yung face natin sa pimples, guys. Dami natin yung pimples dito. Cause you know we gon' fly. Cause we be on a tough love. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on a tough love. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on a tough love. Tapos ito yung gamit ko for my face. Orange, ano siya? Orange free siya dapat. Kasi pag yung ordinary lang na moisturizer, so kaya Cause we be on nagkaka-pimples tayo. Tapos dinadamihan ko dito kung saan yung pimple para hindi siya pula. Tomorrow. Cause we be on a tough love. Don't be afraid of falling. Tapos ito Cause you know we gon' from fly. Sephora Inky. Cause we be on a tough Inky love. spider. Oh, we feeling so high. Minsan din ito. Don't be afraid of Pero wala na to. Shiro. falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on a tough love. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling.
Tapos ito para sa ring pimples. Cause we be on a top floor. Cause we be on a top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on a top floor. Ayan na. So, matutulog na tayo guys. Tapos na tayo mag-skincare. So, that's all for this vlog. Ang ikli lang nito guys kasi yun lang ang ganap today. So, thank you so much for watching. Please like, please subscribe, and please click the notification bell para update kayo sa mga latest uploads ko. Thank you so much. Goodbye. Mwah. See you in the next vlog.